Hi guys! Bagong video na naman po ang aking hatid sa inyong lahat. Today is December 31 and time check it's 10.27 in the evening. At ilang oras na lang mga manang ay magbabagong taon na. Kararating lang ni Jay, galing trabaho, nag-overtime pa siya dyan. Akala ko nga hindi na siya aabot, kaya nag-worry din ako, kaya baka hindi nga kami makakalabas tapos ma celebrate New Year. At pagkadating nga niya guys, hindi ka kami agad-agad lumabas. Kasi nga, nag-iisip pa kami kung saan kami pwedeng kumain ng ano, dinner bago mag-New Year. ko so, since nasa plano namin nga, mag-disco nga kami ngayong gabi na ito, So, napag-desisyonan na namin na dito na lang sa malapit. Ayan guys, pinapakita ko yung mga dinadaanan namin na parang napaka-silent naman yata ang paligid. Walang mga katao-tao guys, tignan nyo. Eto nga, at nakalabas na kami ng main road. Napansin ko talaga na parang matamlay ngayon. Siguro mga tao is busy, mga nagluluto ba ng kanilang pagkain for the celebration of New Year. At itong pupuntahan namin na restaurant ay malapit lang talaga dito sa amin. Bin Mamud area, paglabas mo, heto na. Yung mga magkakalapit na mga restaurant ba? And hello, Friday! Eto, dito kami magdi-dinner guys. Welcome ulit sa Friday! Ewan ko ba, basta nag-crave ako or na na naman ako pag niniisip ko yung steak. Ewan ko, kahit paulit-ulit ko pa talagang punta ng mga restaurant na ito. At nauna na ang person, hindi ko alam kung pagod yan or naantok na or nagmamadali or gutom na talaga. Kasi nga guys, kawawa naman yan si Jay kasi galing talaga yan sa trabaho at nag-overtime pa. Buti nga nakahabol pa siya ng, ano eh, ng dinner kasi ay ewan ko lang nung New Year. Heto na at inabot na sa amin ni eh, Kuya yung ano yung menu book. So, ayan, pili-pili na kami. tagal namin nagmili yan, guys. Pero isa lang talaga yung nasa isip ko, steak. Pero sa kanya hindi niya alam kung anong o-orderin niya. So, for the first time, ang pinili niya diyan is yung pasta ba yun? na Ako naman kasi hindi ako pa ng pasta. Tapos hmm. so, Sa akin naman is isang mushroom ribeye. And then, tanong ko lang kung ano kung unlimited ba 'yung ano 'yung ba, or ba 'yung At this moment wala pa masyadong tao sa loob ng Friday. Puro mga family lang ang nakikita ko. At ito naman ang aking view pag tumingin ka sa labas ng bintana. Yay! At eto na, dumating na ang aming mushroom soup. Ito talaga ang pinaka-favorite namin na sabaw. Tuwing papasok kami sa isang steakhouse, hindi talaga nawawala ang pinaka-yummy ng pinaka-malapot na malapot daw. Yes! Ang ating mushroom soup, hindi talaga ano, mouthwatering talaga at irresistible ang mushroom soup promise. At dumating na rin ang aming order na bottomless iced tea. So tuwing papasok kami guys, eto talaga ang ano, wa is tea. Hindi na kailangan natigay sa kami ng drink kasi nga, nagsishare na lang kami dito sa isang baso. OMG! Nandito ng aking order na oh, wow. steak. You, sir. Yung rib eye with mushroom sauce. O, oh, diba? Yummy! So, ang side dish naman niya na pinili ko ay yung blanched broccoli. Ang sabi ko, wag masyadong overcook ang broccoli kasi nga hindi na masarap yan. So, dami-dami naman ang pagpipili na side dish. Ewan ko ba kung bakit napili ko pa yung Spanish rice na yan. At ito naman ang in-order niya for the first time. Nag-go for pasta siya. Hindi ko nga alam ko anong pangalan yan, guys. Ako naman, hindi ako fan talaga ng pasta. Ewan ko ba kung bakit yan ang in-order niya. Bago nating upakan ng ating steak, ito. At ilagay na natin ang kanyang mushroom sauce. Yung palang nakatapping kanina na parang prito na breaded. Ewan ko yun. Tinanay niya, ano, tikman. Tinanong niya sa akin kung ano daw yun. Sabi ko, hindi ko alam. Baka kasali yan sa toppings ba? <laughs> kain na lang ng kain. Order na lang ng order na. Kahit hindi mo naman alam ang ino-order mo. Oy, katulad nun. Pinatikin niya sa akin yung prinito na breaded mushroom pala yung nasa loob nung guys. Akala niya kasi karne. <laughs> Pero natikman naman namin, masarap naman yun. Hayan naman yung Spanish rice na yan. Akala ko tuloy, masarap siya. Nadala talaga talaga ako sa pangalan niya na Spanish. Pero hindi ko talaga type yan guys. Mas gusto ko pa ang white steam rice. o so, ba diba? At eto na nga, eto na ang sinasabi ko sa inyo guys. Dahil hindi rin ako fan ng pasta, hindi ko talaga makakain yan guys. So yan yung in-order niya, ayaw niya rin yung in-order niya. At ako naman yung Spanish rice, so tignan nyo oh, Hay, ewan, ikakaiba naman yung lasa niyan. Pero dahil busog na ako sa steak, hindi na rin naubos. At pagkatapos namin kumain, dali-dali nga kami pumunta sa isang hotel. Kasi nga, inahabol namin yung countdown. 15 minutes to go, mag alas 12 na dito sa Qatar guys. At magka-countdown na talaga yung pupuntahan namin. Oh my God, sana magkahabol kami. At sorry naman, bigla ako nasinok. At dito na nga kami sa pupuntahan namin. Ano talaga yan? Sinisinok talaga ako. Bakisama ka naman. Oy, wag ngayon. And welcome to Radisson. hayan for the person na una na naman talaga. Ako, na, sinisirup na naman ako. <laughs> At heto ang person na huli na naman. And for the flex na naman ang pagmumukha niya. Oh, So tara na guys at pasukin na natin ang Radisson Blue. Sa loob ng hotel na to guys at nandyan ang Cube. So very popular na diskuhan yan dito sa Qatar. So ilang beses na rin po ako pasok dito. So hindi na to bago sa akin paningin. At nung nag-aral ako ng information technology na programa ng OWA guys, dito rin naganap yung graduation namin dito sa loob ng hotel na to. At patungo na kami sa lugar na diskuhan. Cube ang pangalan nun guys ha. Tapos marami kami nakasabay dyan. Siguro gusto rin nila mag-celebrate ng New Year, mag-countdown, mag-ano, iminom ng alak. Maraming alak don guys. Basta may pera ka lang dala, walang problema yan. oh, ayan, tulad yan. O, isang lugar yung pupuntahan namin. So, pagpasok mo doon sa loob ng hotel, pero paglabas mo, ayan, it's ibang entrance ba? Marami din mga tao dyan na nag-aantay. O sige, nagtatiming bago pumasok kasi nga may oras pa naman na nasasapat bago mag-New Year. At marami din talaga ang nagbago sa lugar na ito. Dati, ginagawa pa lang iyang, ewan ko ba kung mini resort ba yan, may swimming pool din dyan. Pero ngayon, okay na siya, o. So, hayan na nga. Yan yung sinasabi ko na Cube, yung pangalan ng diskuhan. So, welcome to Cube, guys. Pero bago ka papasok, kailangan mong pumila. At eto na ang nakakasad guys, hindi ako pinapasok kasi nakalimutan ko ang Qatar ID ko. Kasi nga guys, kailangan nilang i-scan yan at dapat valid ang ID mo bago ka pumasok. Kaya ang sabi, mag daw kami dito sa Orion na diskuhan, baka pwede akong papasukin. At nung nakarating na kami dito sa Orion, heto nga at may nadatnan kaming pila. So dali-dali na kami bumila at nagbabaka sakali na ako'y makapasok. So ilang minuto na lang talaga pag New Year na. So hayan guys, wala talagang pag-asa na kami ay mag-celebrate ng New Year doon sa loob ng mga diskuhan para mag-countdown. Heto na at nauwi na kami. At kahit hindi nakabasok, amanan nyo guys sa loob ng diskuhan. Okay sa so all right, walang problema. Malit na bagay yan para problemahin pa natin guys. Ang importante, sama-sama tayo at nakatayo at nakatindig pa rin. Nasasalubong sa bagong taon. 2023, maraming salamat. And 2024, hello sa'yo. Sana ay maging mabuti ka sa aming lahat. so, salubungin natin ang 2024 na payapa, masaya, masigla at punong-puno ng pagmamahalan. Bye!